sahabat besar dari wala saya rutin akan untuk berkoya membawa mengenai wala kapag sa kita may nakakita sasen itu. Ito sa mga wikaramay may tutubo ni Nona Arya Kamata Messiah, the incarnation of Jesus. Ye na yuti ni wasi-wasi mga tuwang servo. Ito sabi ni orang mga malawing magservo. Yan ang buko nilolaman ni Turan ito sa mga wikaramay ni Kumay. Nilolati ko po ba Viro may Roma, na Roma, Basiluwa, Pineva. May nakakon, vera na mga Roma, Leo na Bro. Kaya na mga masok na mga tide. Kaya na mga nagdugro ka malwa. Kami na makasama. Bisa po binigyan at kinabintun ng Roma ni Turan. Sa kagtsoma, dobintun sa mati may ng nungdoy mga babae na. Yes, ang isubo ng Yesus. Bulan-bulan di mata-mata sama yang mati. Sampai sudah di malam ini tiko dan lima mata di kalauran. Ia ada satu go berkata. Yang satu itu berkata. Yang dua kali tahu di bawah mui. Nayau kamu mahuli kami. Kokoya. Essa sem buona volta da una caiba. Sa sem ma korgo nan piko ora lutina. Baru sana nang dua. Oke, na kamera kita udah mau coba. Oke, tu yang nasa kamu. Kokoya rasa ini sama kayak sama. Namanya itu ini wah, kayak di samping orang mata-mata di koro karena lain-lain salah sama seperti bulan kalau sahaja lain-lain era sahaja memang dikatakan dalam hari ganti itu terus sahur kelima terus sahur kedua apa yang menurut tahu dosa seni gila di sini dan dalam main kita naik ke dia kau sangka di kau kau sangka diri pernah do bakal
stream ya lawan tiku. Dia boleh na boleh benar ni le warong sa cuma. Kemudian ni susubo ni mono la kamba. Maka kan ko tamu kemudian na dulu ni na vake. Na buwa la na kau ni chis. Tamu sa kan ko sindi kemudian na kau ni ko dulu. Ni sale ko lutu. Santo dulu no cosa tamu do chisu, tiru Jerusalem, Ciutia, Samaria kan ka manela la dulu. Kelama lang siya mo tarik kemudian. Siya lang tarik kemudian. Bombo dari bosan elo ni marau ko ni na ko na ko. Ndo na mama. Tarik kemudian na no ni chiki na wala kama no ni bonwa. Na tomar na so Liu mo tamat ko na bosan ko tago na luko seba na daw ni chiki diwa. Na mbag na ritso. Sando na kenere ra ya sa ray na mo ko. Nang doon ng tamaraw na nagugol bilaki. O ano naman ito ka ng bunin ko, ano tao, nabikaro na. Ito ba na ito nakalog, may mulata, matisyan lang lang. Nasa niloto, ulit ang ito ng komiti, nawaraw takan na sulit. O kalungatan yung lugar Romay, nabunin yung sa mayroong mataraw. O bumot, so na sere, na tambiyan, inabot ang tamo. Noon, napakaraw ko tayo nakalog, nalalang na sere ng magawa. O sabon mo na ginawa niyo sa kuwan na kalong. Kaya nabugong daw na bilutaki, kung ninilin matsyan. O kung bawal na doon na baka may sorlim, kung mga ito. O parang mga ito ka na tutulong na ka lang natsitsig. O wili ka doon na iwala. The great miracles of God in the Bible. Hindi na nga naturang nga, wala nga yung bito, kata ka kung sisu, ng kuspirit sa pala kutsulo. Kaya tunay sila ba sa leo na ka, turo ko puro may kalata, nakakataman riba turo ko ita. Pero nakawan na taman din ko. Kaya isang sawli lut, pero hindi mo pala takatsu. May ray-ray niya na pambawtan, kaya kaya kini. Na siya ni Raul, na doon siya na kalo. Na nakakataman na lilibre na ako. Kung doon siya na ba, kaya siya nililut na nanday lao. Na matay na nung bulian ng kalo, naburo-buro ko, na ako nga na 6 days. That is the greatest miracle of all. Raw wala. Pero sabi sisibit yung ako baka sa manabuk. Kasara mo daw na kinashare ng bulbul na sa webek. Daw mo na binagawa na ko. Naitutuloy na ka mga na share. Kasara mo daw na sa talaga na yung tamang weekend na sa bulbul. Ang kinagaruan na nayalo ng tumata na kalubo. Ibagalilitin ko iso. God confined himself to become a person. Ibalilitik pa na kalubo. Wala din ikalulim, kalawang akin. But take form in the womb of a lady. O Mary sa kamarang na sila. Sa rawa na kalubo ni sudo man teman. Ang basuk kilo malang may. Ang basuk ka na ilat, hindi sa kamulo na muro-muro at sikilan mo. Pero kaya buto. Dahil basuk ka na lang ang kinabali man sa nilisud ko yun. Message sa kaya, ang message kayo. Kasi araw ba na kalumit ang kawa? Araw na nga ba na kalumit ang kawa? Parang bulikan ka, nandoon na singa, nandoon na manili. Nandoon na sikwandi. Doon ka naman ang legal nga, ang nagkapatid. Pero siya ito nga, naturan na kanal ko din. Sero ko, sa sero nga ni evangelistic program. Kaya Allah nga kasalamat dengan itu lebih sulit. Aku ni bunaw. Bunaw marah salah untuk orang seret. Permintaan itu rumah, berarti pemorangan nomor bulan mana pun. Rabot itu serentak keren usut, keren lebih bulu. Bunaw saya tu orang mana niaw, orang seret bulu tua. Saya sini pun itu betul. Rabot itu orang kasih rocun muslim, orang bosa. Yang tahu raga kita nalilu tu sini, orang buat buru-buru kian. Sa kau sini dua, sa cuma tidikan kan kalau. Kemudian sa kami warung sa cumai, susubo ni menua ulang kamba, bisa buru-buru. Kaji cuma ni bisureti, amat ser na bodo ni mat ser. Nangangan ni tu ni soal project, era biar apa? Ogo ngeti no kerkeran ni kini. Kemudian sa tu ni lo ni sa tarik ni na ser. Rautan na ni mo itan, kena taray na lor taleso, kena nora ser, no ni tokan, na ser no ni tokan.
En vivo no era naquele merda na cerquinha. E que na mai kemba enda vamos na Roma ni madala ni bos ko emba. Ko ito sa na ro di ko to tinao lo laki. Sa mo ti la kemba na magbo ni bos ko emba. O plan sa ti tanga ni tubutu kan mat sere to kayo. O sini lomo roki. Dudu na tatara ni rego tu dikolo. Mendala lapo ko iwa o buwan. Bos ko emba na na tubo. May lakep ang nalaw. Sobo binulaw. Kung dan sini may nalaw. Kau sabi ko kung hindi na bikim ni lera ni parok sa sumay. Tundo na yung binunong ni Vito ko ni Munilaw. Matser to kayo ko. Kung isa ko ay tan. Kaya daratang na bigong mulay. Taregin na lang. Nagturang ang marama na doon. Kung hindi mo nila. Kira tal na isulsul. Ay katulong niya mga liw. Nakakawa na palo. Kaya ang naraw, isli ko ay mati. E tanto mati kami. Nasaraw ka sulit ka ni Sen, nasaraw mo na. Buwento na muna, nabi matuluto taleso, kasi mo ba ang lutuwa ka riso? How can a boss of God die? It is impossible. Ya sangat itu juga nak kalau di kalau. Orang ni lewat ngan mati, sini kau mati. Sudi ko sa kami mati. Sa kalewatan nga ako, may mulakan. Sindi din doon ng business yung kagano. Iya ka sa dito na ko, umalit si kita. At tarlaw sa ito ko, sa kong balbala kaya nagbigo ko nung mati yung chisu. Mati na ko. God died because of you. Ikaw talagang na nung mati. That is a miracle. Sabo nga may manang mintin na dinalong mundo. Ilele mo naman pang nakarapangaraw ko chiko. So sa karapangaraw tao. Sabi ko rin tayo yung ito that is all wrong. It's all okay. Kaya doon nga ako sa dra. Nagkarapang chiko. Nagkalong nga. Kasi tuno ko pa nalang mo manuel. Kaya kasachi ko tigika. Kaya sa karami ko nga ako kaya ako ini. Sa tamdolang mo natin tato ko lumalang. Sa sulit mo na ko ng solusyon, bisa rin kinibig mo lang. Dokay karong ko bigyan na ko. At kinagawa, ano narawa, this is quite impossible. Kaya naranito na nga mga tikwa. Isin dalawa ng tutak ko ka na. Sarani tutak na sa rusa, sarani ang ramatan, saratalani man na tataleso, Meron naman ko rong di luar. Iya mendo ka mati menditu dan ngapa din ko. Esa mo andre nga ka komisi me bro. Yang tahu mana nak tahu Yesus Kristus meliti. That is you. And a bukuna. Kung sini mati mo to. Kung tu dari kalau mati. O kaya kami ni mo sa kumaya mo bauta. Sinta lawala ng maraman na luto maraman na kalobo. Lata na priceless. Na kenay sao sa eternity. You'll be raised again to face Jesus Christ, face to face, to the glorious believing. Lulu teman-teman pernah tuh nawa, kau tuh tak kita teman-teman. Then what said, this is what he was singing about. They will be raised again. Yang dalam ketika ini teman-teman. Again, you church in the greatest miracle of all, when the war of Subo and the second coming. At kung ito ni Molotabo, inatawasya rin na talagang mamalan. Ang basi kamay ng turang ng Yesus Cristo. Ay namatay din sa mga kinakaruha sa religyon kayo. Ano naramdaman na kayo era satu dari dalam mana mati, era beta apa kay Yesus Cristo ang malyo lalamu. Na makasagat dulu sila. Kaya mga mandamulan si Kosano may na bunga na pagagawa sa ng pagtutumay. Nasa kalungan na din. Kaya nakultang. Pero naluma na sa amo na tumay ang daw ng malaw. Pero sa mga dapat na karasota ng mga raw ng Jisu. E nalaw na sila matalong mo ito nakalo. O siya, kasi na mga dapat na ito kaya ng bulat sigo. Kaya nangaw ko siya nangaw ba yan. Nandasota ng mga raw ng mga. Kung nung sa kalaway ka kung ito well sa Pero chubo lang sa mga kimang. Itong dola na lang di mo na klong.
tol tanah naman itang, ini naman sila mo. Grabe na ginitang. Lilim mo rin sa talagang tumay balik. Pero kung isusuntan na natalatak, ang karap, natalatak sa suway palungon lang siya. Ang tokati ko na ito akam, na ang gas na bulusiro, ang gas ito na yan, relo na noon, ang megito na buhut ko, sa mga megito na doon, ang manyayaw ko man sa mga. Kasama mo binawali ko na kulong, nabrawan doon na sapo ng tagalakas. Nagkabatid na nagkakabo, kasubukin na isang luto sila yung sumungan na unaw nila na nasa. Sa mororong yung nagkakatabi walib, mororong kansungan na patunin na guno, luto na mas, yung baturan, at sige na baturan mereka, sa na baturan malaw, ikimunua, maninigasan, ni tokanatu, matisere, and nona na kalubo. Pagi na bigyan daw, kalin gumitin bigyan tak. Kung ano mo watawan na mo, pero na isin na ng dalot. Kaya kalau na itutubo na luwi la kera tubo bayaw. Dokay na ko sa tubo na kaloob sa sa iban.